and zines to date, the latest of which includes a history of land struggle by women farmers in Dasmariñas, Cavite, and the collected poems of the poet feminist activist Ida F. Santos. Princess Malonzo. Princess is part of the small team behind the emerging independent publishing group Haliya Publishing. She is responsible for overseeing Haliya's content distribution across different platforms and community engagement among the growing partners of mervstore.com, a digital art and comics marketplace. She is also a co-founder of Biblioflora, a literary arts and goods brand. On her spare time, she writes about books on her blog, Princess in Pages. She graduated BS Tourism from the University of the Philippines. Our moderator for the session, Katrina Tankeh, is a writer and founder of Gyoza Zaragoza, a collective of emerging artists in Manila. She has released 2 self-published zines, namely The Female Dilemma and Ghosts of My Home, as well as an all-female zine anthology entitled My Body is a Revolution. Fresh in the independent publishing scene, she wishes to create a venue for small artists to publish and sell their own work the same way others have done for her. When she isn't writing, she is reading, watching RuPaul's Drag Race, or saying sweet nothings to her dog. She is worth more than many sparrows. Without further ado, I will now hand over the session to Ms. Katrina Tankeh. So hi, good afternoon. Welcome to the second day of Philippine International Literary Festival. So today we'll be discussing women publishers. So everyone in the table is women publishers. We'll be discussing independent publishing as well as community building. Dapat community building yan for parallelism. So to begin, we'll start with Ms. Ray Rival representing Gantala Press. Ayan. So, magandang hapon na ba? Magandang hapon sa ating lahat. Ang dapat na magbabasa ng kanyang sinulat na speech ay si Faye Cura, yung isa sa mga co-founders. Kaso, nasa isa siyang month-long workshop on women pa rin. At so, babasahin ko yung kanyang sinulat tungkol sa ginagawa ng Gantala. Ayan, okay. So, tatalakayin mamaya nila Princess at Bebang kung paano nabibigyang daan ng independent publishing ang paglikha ng komunidad, particular among writers, creators, readers. Lakas at kapangyarihan talaga ng paglalathala ang paglikha ng komunidad. Pero malaki rin ang magagawa ng paglalathala kapag nakipagtulungan sa mga komunidad na umiiral na. Ang komunidad na nakakatrabaho namin sa Gantala Press ay matagal nang umiiral. In fact, nauna sila sa sining at paglalathala at mananatili sila pagkatapos ng sining at paglalathala. Ito ang komunidad ng kababaihang magsasaka at manggagawa. Binuo namin ang Gantala Press noong 2015 bilang tugon sa kawalan ng feminista o kahit all-women presses o collective sa bansa. Ganoon naman nagsisimula ang mga grupong katulad namin para may tugunan ang mga inaakala naming gap o kakulangan sa mga bagay-bagay. Noong una, ang concern namin ay kung bakit puro lalaki ang kasama sa mga panel discussion at workshop tungkol sa panitikan, problema na nagpapatuloy hanggang ngayon. Gayon din sa mga antolohiya. Kaya sa una pa lamang naming proyekto, ang antolohiyang Danas, ipinilit na naming puro babae ang papagsulatin at papagsalitain. Nais kong i-demonstrate ang paglawak ng komunidad na natural na nangyayari sa aming gawain. Sa Danas ay naging contributor namin si Mighty Buron, na kaibigan ni Bebang. Wala ba siya dyan? Inilansad ang Danas noong Marso 2017. Nang sumunod na Mayo, pumutok ang Marawi Siege. Naisip namin, surely may pwede pa tayong tangkain bukod sa simpleng paglalathala ng libro. Kung nakaupo po kayo kanina sa session, baka pwedeng continuation itong speech. Inorganisa namin ang Lawanin Information and Fundraising Drive kasama si Mai.
Ito ang nagbigay daan sa dalawang koleksyong nagtatampok sa mga akda ng babaeng Maranao at sa cookbook ng pagkaing Maranao. Ayan, ito yung first collection siya ng essays on Marawi Siege. Tapos yung pangalawa naman, si Mai Tiburo na yung naging editor. Collection naman siya ng essays and poems. Tapos ito yung poetry, yung cookbook ng pagkaing Maranao. Ito rin ang nagbigay daan sa pakikipagtulungan namin sa Me and My Veg Mouth at Good Food Community na organisahin ang Food for Peace noong 2017. At ngayon, pagkatapos ng issue tungkol sa pang-aabuso ng Nutri-Asia sa mga manggagawa nito at ng issue ng rice tarification law at ng pagpatay sa mga magsasaka, binubuo naming muli kasama ang Me and My Veg Mouth ang isang libro tungkol sa pagkain at protesta. Makisawsaw. Nakatagpo namin ang Amihan Peasant Women sa isang feminist conference sa Chiang Mai noong 2017. At mula noon ay para na sila naging ate namin o mas nakatatandang kapatid. Sa mga pag-aaral namin kasama ang Amihan, nakita namin na gayong maraming akda sa danas ang sinulat sa iba't ibang wika ay kulang pa rin. At ito ang tinig ng mga babaeng mula sa kalakhan ng populasyon ng bansa, ang mga magsasaka, ang mga maralita. Ayon nga sa mga grupo ng kababaihan sa bansa noong late 1990s hanggang early 2000, ito ba yun? Half of the 70 million population of the country are women. Almost 70% of these women are from the basic sectors. They are farmers, workers, fisher folks, urban poor, or members of tribes or of indigenous communities. The problem of these 70% of women stems from the overarching system of nationality, class, gender, and ethnicity. As citizens of the third world country, they are victims of underdevelopment and domination by foreign interests. As part of the marginalized classes, they have no access to resources which will help them achieve a just and humane existence. As women, they are subject to oppression and domination in a patriarchal society. Ito ang sinikap na Ito ang sinikap tugunan ng pinakahuli naming proyekto, ang Lupang Ramos. Ang Lupang Ramos ay koleksyon ng talambuhay ng kababaihang magsasaka sa huling lupang agrikultural sa Dasmariñas, Cavite. Pinaalis sila roon ng mga Ayala para umano magawa itong lupang komersyal. Ito ang kwento ni Nanay Bining na isa sa pinakamatanda kundi man pinakamatandang magsasaka sa lugar. Babasahin ko yung excerpt ng kanyang sinulat. Wala ba siya? Ay, wala. Ipinanganak ako noong Mayo 20, 1941. Kinalakihan ko ang digmaan ng Hapon. Noong mga panahong iyon, wala kaming ginawa kung hindi magtago sa aming mga bahay. Ang aking tatay ay nagsilbing interpreter para sa mga Hapon. Gayong siya ay magsasaka, may 7 wika siyang nalalaman. Teacher ang tawag sa kanya. Hindi na kami nakapag-aral, pagbubukid na talaga ang aming nakagisnan. Nagbubuwis kami sa may-ari ng lupa. Nagkakaingin kami sa gilid ng ilog. Namumutol kami ng kahoy na ang tawag ay rahita. Ibinibigkis namin iyon at ibinebentang panggatong. Nabuhay kami sa lugar na ang tawag ay Kamaligan. Doon nagtitipon ang mga nakatira sa lupang kano. Doon na ako nagdalaga. Minsan pumunta kami sa Cavite City. Nag-iiras ng asin ang mga kamag-anak namin doon. Pag-uwi sa lupang kano, may isang sakong asin na kaming sapat ng pang-ulam. Matapos ang gyera, heto na si Mr. Ilaw na nag-iikot sa lugar. So kwento, parang kasaysayan ito ng Lupang Ramos. No? Yung kinakwento niya, nagsimula siya ng lupang kano. Tapos may dumating si Mr. Ilaw na nag-iikot sa lugar. Namimili na ng mga lupa-lupa. Kasama nga sa mga nabenta ang kamaligan ng pag-aari ni Tandang Kulasa de la Torre. Nagkawatak-watak kaming magkakapit-bahay. Natulog lang ako ng saglit, kinabukasan may opisina na ang mga Ramos sa lupang kano. Nagtinda ako ng merienda sa mga sakada ng tubo. Driver mekaniko ng traktora ang mga Ramos, ang aking napangasawa. 16 ko ng nag-asawa, 28 ng magkaanak. Baog ang aking napangasawa, laging sinasabi ng aking nanay na mahirap ang walang anak pagtanda.
kaya dapat daw ay magkaroon ako ng anak. Pagkatapos ay biniro-biro ako ng katiwala ng mga Ramos na may 20 taon ang tanda sa akin. Nagkaroon kami ng 2 anak ng katiwala. Hindi ito nalihim sa aking asawa at sa mga tao. Nag-usap ang aking asawa at ang ama ng aking anak na sasabihin sa mga bata ang tungkol sa kanilang tatay pagdating ng tamang panahon. Lumayo ang katiwala para alagaan ang asawa niyang may sakit. Ako naman ay napalapit ang loob sa katiwala ng kontratista ng tubo. Dahil tubuhan na nga noon ang lupang kano. Nagkaroon din kami ng 2 anak. Tuluyan na kami naghiwalay ng aking asawa. Ibinenta niya ang lahat ng ari-arian namin at inikot ang lahat ng beer house sa Cavite. Nagkasakit siya ng herpes at namatay siya. Ayala rin ang nagpalaya sa mga residente ng Sitio San Roque sa Quezon City. May proyekto kami recently na nabanggit na ni Adam kanina para maipaalam sa publiko ang kinakaharap ng demolisyon ng komunidad na ito. Kasama namin ang mga katuwang na kolektibo sa BLTX Small Press Expo, partikular ang Youth and Beauty Brigade. Youth and Beauty Brigade din ang nag-ugnay sa amin noong 2017 hanggang 2018 sa Batis Aware, isang grupo ng dating migranteng manggagawa ng kababaihan. Tumulong kaming ilathala ang pangalawang koleksyon ng mga sulatin nila. Sa aming politikalisasyon, naging natural lamang na lumabas na kami mula sa tinatawag na literary or even publishing world. Bigla parang naging maliit na bagay ang sining, o kaya hindi na ganoon kaimportante ang kasiningan ng mga bagay, ang tinatawag na craft. Ang mahalaga, sa una't una pa lamang ay makapagsalita. Lalo na at tila lalong hindi makapagsalita ang mga dati nang hindi makapagsalita. Dahil ang mismo na nilang pag-iral ay binubara ng kasalukuyang rehimen. Pinapatay ng militar ang mga magsasaka habang natutulog, sinasampahan ng gawa-gawang kaso ang mga lider ng mga komunidad, binabastos ng Pangulo ang kababaihan, ginagawang katatawanan para usan sex object lamang. Ginagawang biyuda at ulila ang asawa at anak ng mga tinotokhang. Kailan lamang tinanggal ng Korte Suprema ang Filipino sa kurikulum at ng kolehiyo. The limits of my language or the limits of my world. Ang gusto kong i-quote na sinabi ng pilosopong Aleman na si Wittgenstein. Sa paglilimitan ng mga may kapangyarihan sa ating wika, lalo nilang pinaliliit, kinukuyumos ang ating mundo hanggang maglaho ito at ang mismo nating pag-iral. Tayong mga babaeng manunulat, lalo na tayong mga nasa akademya, lagi nating hinahanap ang ating literary mothers. Malaki naman ang maitutulong nun sa pagsulat ng kasaysayan ng panitikan sa Pilipinas. Ngunit sa palagay namin ay masyado pa rin itong pyudal. Napaka-pyudal pa rin ng lipunang Filipino kung sisipatin. Siyempre, nag-iba na ang landscape ngayon kasi lumalampas na tayo sa purely agricultural na uri ng pyudalismo. Binibili na ng mga Ayala at Villar ang mga lupang agrikultural para tayuan ng mga subdivision at mga gusaling komersyal. Sa Sitio San Roque sa Quezon City, ang mga residenteng pinalalayas ng mga Ayala ang sila ring magsisilbing construction workers sa condominium complex na itatayo roon. Kami ay guilty rin sa paghahanap ng literary mothers, kaya siguro namin ilalathala ang tinipong mga tula ni Aida F. Santos. Dahil kailangan nating kabataang kababaihang naglalakbay sa daan ng feminismo na kilalanin ng isa't isa. Sa kanyang introduksyon sa nasabing koleksyon, ipinakita ni Luna Sicat na sa katotohanan, maraming makata o manunulat na babae ang nakakaligtaang pangalanan. Gaya rin ng nakaligtaan niyang kilalanin ang bakas ng mga babaeng naghugas ng mga pinggan, nag-alaga ng mga paslit, namlansya ng mga uniforme at sumalo ng tamod. Hindi espesyal ang babaeng makata, sabi ni Ma'am Luna. Ang pagiging ordinaryo niya ang kanyang lakas. Kaya nga naniniwala kami, hindi na natin dapat tinatanong kung sino-sino ang ating literary mothers. Kung hindi, ano-ano ang kwentong sinusulat ng ating mga ina. Natin bilang mga ina. Ng karamihang ina sa ating bansa. Alam nating sinimulan ng mga Espanyol ang proseso ng kolonisasyon sa pamamagitan ng reedukasyon sa mga batang babae. Sinabi nila sa mga ina, dapat ninyong pangalagaan ang pagkaberhen ng inyong anak na babae para magka-interes na pakasalan siya, bigyan siya ng ari-arian at maalwang buhay. Ginamit ng mga Espanyol na huwaran ng mahina, kimi, sunod-sunurang bersyon ng nanay ni Hesukristo.
Ang mga nanay ay mahalagang kasapi ng anumang komunidad. Kung titignan ng Lupang Ramos, 18 sa 20 contributor ay ina. Ang 2 dalaga naman ay laging bumabalik sa kanilang ina bilang uliran at kasama nila sa laban sa lupa. Tuwing may dumarating na bulldozer o mga pulis, militar, mga nanay at anak nila ang humaharang sa entrance ng Lupang Ramos. Sila ang humihiga sa daanan para hindi makaandar ang pang-demolish. Ina ang nagsasabing hindi tayo aalis sa lupang ito kahit na tinatakot na kami, nagagahasain ang 16 na taong gulang kong anak na babae kung hindi pa kami lalayas. Yung kwento ni Nanay Bining na binasa kanina, karaniwang kwento lamang iyon ng karaniwang ina sa karaniwang lugar sa Pilipinas. Kaya mahalaga ang tinig ng ina. At mahalagang matagpuan ng mga ina ang lakas sa kanilang loob na makapagsalita. At iyan ang sinisikap namin sa Gantala Press. Maraming salamat, Ray. If you have any questions for Ray Rival, please reserve them for later on during the Q&A session. We'll have them all after each individual lecture, tsaka after magka-discussion yung mga panelists. So, yung susunod po na speaker is, ayun na po, parating na po siya. si Miss Beverly C. Ayan. Antayin lang po natin siya. Ay, nawala. Ayan. So, kumusta naman po? Nakakain na po ba kayo? Kasi ako hindi pa. Baka kasi suka. Yan. Ito na po si Miss Beba. Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Ako po si Bebang at ako po si Bebang C, isa po akong manunulat at government worker po. Nagtatrabaho po ako ngayon sa Intertextual Division ng CCP o mas kilala bilang Literature Division po siya ng CCP. Ngunit ang ibabahagi ko po sa inyo ay dalawang komunidad, ano? Dalawang set po yung ibabahagi ko po sa inyo at wala po itong kinalaman doon sa aking work. Okay, so una po yung Balangay Productions po ay isang kumpanya isang isang media production company na binuo po ng aking husband na si Ronald Verzo. So pareho po kaming writer, nagkakilala po kami sa isang literary project, yung panitikan.com.ph na isang website kung saan makakapag-access po kayo ng mga literary works tsaka mga bio-note tungkol sa mga manunulat sa Pilipinas. Ito po ay pinangunahan ng Institute of Creative Writing ng UP Diliman. So doon po kami nagkakilala. I was assigned to research about literary organization at nung time po na yun ay head po siya ng Cavite Young Writers Association. So, may forever sa panitikan, no? OMG, no? Pinakasalan ako. So, anyway, tapos naging presidente po ako ni Lira. Basically, doon po nagkaroon po kami ng mga partnership bukod sa landian. So, may partnerships po yung dalawang organization. Nagpunta po kami sa iba't ibang lugar sa Pilipinas para i-tour ang sining ng tugma at sukat, no? Isa siyang lecture, seminar, workshop para sa mga guro sa high school tsaka mga estudyante para mas ma-appreciate nila yung Florante at Laura at iba pang mga uri ng tula sa Filipino. Nice ko palang i-acknowledge ang dalawang Lira member and senior members namin, si Ma'am Luna Sicat-Cieto, and of course, ang nagbigay ng pangalan sa proyekto na Sining ng Tugma at Sukat, si Dr. Joey Baquiran. Si Sir Joey Baquiran. Romulo P. Baquiran Jr. So, yun po, doon po nagsimula at natuklasan po namin
nung nag-iikot na po kami ng mga literary project na ito, natuklasan namin na most of the time, yung komunidad ay hindi nagbabasa ng panitikan na galing sa kanila. So, nakakita po kami ng gap, no? Yung panitikan na kinukonsume po nila ay laging galing sa labas ng community. So, ito po yung isang reason kung bakit po natatag yung balangay. So, ito po, picture siya ng isang bahay sa Las Casas de Acuzar, sa Bataan. Napakaganda doon na mahal lang yung entrance, 2,000 pesos. Pero ang ganda po doon, may kita nyo po yung mga lumang bahay mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Transport nila isa-isa, no? Binibili nila yung lumang bahay kasi nabubulok na. Tapos transport nila sa isang place sa Bagak, Bataan. Tapos binubuo nila ulit. Tapos, pinapresent nila sa publiko for a fee. Yan. So, itong place na ito ay isang museo ng mga lumang bahay sa buong Pilipinas. Napakaganda po, no? At well-preserved. Ito pa yung isang halimbawa, no? Ngunit, na-realize din namin nung nandun kami na nakakalungkot na tinatanggal sa mismong komunidad itong mga ganitong uri ng, ng estruktura. Kasi, nawawala siya sa gunita ng mga tao. No? Natatanggal siya, nabubura siya, at napapalitan siya ng iba. Ito po ay isang halimbawa ng lumang bahay. Hindi nyo na makita, no? Kasi, na siya, tinubuan na siya ng mga puno, halaman, ganyan, no? So, sa Bataan din po namin to nakita, sa Balanga. Naisip namin na kahit ganyan yung itsura niya, yung mga bata na nandoon, they might, get inspired to write ghost stories about this house, no, about this structure. And the house can still serve the community where it lives, no? Kahit ganyan na siya, kahit ano pang itsura niya, no? Nagsisilbi, pwede pa rin siyang magsilbi doon sa komunidad kung saan siya naroroon. So, in short, no to Las Casas, hindi, joke lang. Kasi naman, parang di ba, hindi mo alam kung ano yung mararamdaman mo, kung dapat ba siyang tanggalin at i-preserve, o dapat din talaga magstay sa community, no? Where it can really generate stories. And, pwede tayong mag-compile ng stories at maging bahagi ito ng gunita ng susunod na henerasyon. So, yun po, ang ginawa po namin ay, lathala po kami ng mga libro na para doon sa mismong komunidad at galing sa komunidad. At bukod po doon, we also offer services po na parang product placement lang itong ginagawa. So, nagbibigay po kami ng serbisyo na nagtuturo po kami how to create books, ganyan, how to write short stories for children. Ito po sa Bacolod, ginawa po namin yan sa Bacolod. Ang partner po namin ay isang museum, no, na pambata. Ayan, ito sa Sagay City, it's a coastal community. Recently, may mga magsasaka po na pinatay diyan, no, sa Sagay City. So, ito po, nagturo din po kami dyan, paano gumawa ng akdang pambata para mismo doon sa mga bata na yon. So, pati yung wika nila, no, ginamit nila sa paggawa ng kanilang mga akdang pambata. Tapos, nagbigay din kami ng, ito po free, workshop, how to write children's stories sa mga lumad, no? Pero sa Maynila po ito ginanap sa Loton. So, nagulat kami, pagdating namin doon, walang table. So, nakasalang pa kami, walang table, walang upuan. Tapos, nagulat kami na nung pinatawag na namin yung participant, sabi sa aming bata, malalaki pa sa amin. Malalaki pa sa amin, 18 years old, 16 years old. Yung pala, they are considered as children doon sa lugar na yun kasi no read, no write. So, lumipad ang mga kayabangan ko sa mundo, no? Dahil ang ituturo ko, elements. No? Elements of fiction for children. Paano ituturo yun, no? Sa isang, hindi marunong magbasa, magsulat ng mga bata. Pero ito pong mga batang ito, so nag-adjust kami, no? Nag-adjust. Pero ito mga batang ito, nakagawa po sila, no? Nakagawa sila at karamihan po ay drawing. So, din-drawing nila yung kanilang kwento kasi nga hindi sila makasulat tsaka makabasa. Napakagandang po nito, doon ko na-realize na hindi kailangan lagi salita. No, ako bilang writer, ang yabang-yabang ko, dapat sinusulat mo yan, dapat sinasabi mo. Pero may limitasyon din siya, no? At naitatawid ng sining, ng visual arts.
yung mga bagay na hindi nila masabi, no? Mga lumad. Ito po. Ito po ay sa Museo Marino, mga anak naman ng Marino, sa Manapla. Sa Marawi, 12 or 2013. So, ito, before the siege, no? Dito po namin nakilala si Mayi Tiboron, yung isa sa mga sumulat sa Lawanin, yung taga Marawi, at may kita niyo yung libro niya, With the Balangay Later. Ito po, kasama po yung mga Badyaw. Ang tawag po sa kanila ang tama ay Sama de Laot, no? Galing sa Laot, no? The people of the sea, Laot, no? So, Sama de Laot. So, mali yan. Nagsulat niyan yung jowa ko. So, pagagalitan ko na lang sa bahay. So, anyway, nagsulat silang lahat. Nagsulat po sila, tigi-isa po silang akdang pambata para sa mga batang Badyaw. Tapos, ang ginawa po namin sa dulo, ito po, yung iba po sa kanila parent ng Badyaw, yung iba po social worker na may kinalaman po sa mga Sama de Laot. Ang ginawa po namin sa dulo po ng workshop ay nagbinenta nila yung sarili nilang libro. So nagbigay kami ng mga parang paper money, no, para maranasan nila magpresyo ng libro nila at saka kung paano mag-marketing. Okay, so ito yung halimbawa ng naman to, Bacoor literature, no? So yung Bacoor literature, yung Bacoor kasi sa sobrang lapit niya sa Maynila, ang kanyang consciousness, Manila, no? Nakatingin siya sa labas ng kanyang town. So, laging ganun yung consciousness niya. So, dapat mabago yung ganun. At sa lahat ng bayan, dapat laging paloob pa rin ang pagtingin sa sarili. Isa nga pala ang Bacoor sa mga mabubura kapag yung climate change na yan ay naganap. Kanina yung session kasi. Kinabahan ako Totoo po, konting dumura lang yung langit, hanggang dito na yung baha sa amin. Tapos talaga pong nilulusong po namin yun para makauwi. No, ito po ay ang libro ni Almayra Tiburon, Terminal. Tungkol po siya sa mga stories tungkol sa Marawi culture in Filipino. Na-meet ko si Mayi Tiburon. Sobrang masaya ako kasi po, nung nagtatrabaho ako sa NBDB, nagkaroon kami ng isang project tungkol sa mga snippets ng mga akda na ilalagay sa journal, no? Writing journal. Tapos kaka-research ko, nalaman ko, bihira po pala ang Mindanao literature na nakasulat sa wikang pambansa. Laging sa wikang lokal at saka sa wikang Ingles, no? Sobrang wala po. As in, lagi pong translation. Laging translation. Kaya nung nakilala ko si Mayi, na nagsusulat sa wikang Filipino tungkol sa Marawi culture, na isa po siyang ginto. So ito po yung isa sa kanyang akda, si libro. At sinundan niya pa yon. Ito naman horror stories pero urban setting, no? Mahilig siya sa horror. So ito, ang pinamagatan niya, Terminal 2. Okay, ito naman po sa Bulacan. Mga manunulat po mula sa Bulacan ang sumulat ng libro na to, Balangay din produce. Ito po ay mga akdang Zambales. Ito po ay nanalo ng Reader's Choice Award, care of Honey and the team ng Filipino Readers na mga grupo, no? Ito po ay mga tula tungkol sa kababaihan kasi ang Cavite sobrang macho, 'di ba, no? Macho-macho, mga Servilia, ganyan. So, gumawa sila ng mga antolohiya na tulang kambabaihan at pinangalan po ito sa pumanaw na asawa ni Efren Abueg, na malaking pamilya po sa mga kamantige doon Ano po siya? Lita ang pangalan niya. Ayan po ay ebook po ito ng isang grupo ng mga makata ng Lira. Ay ito po ay naman to, research tungkol sa mga ginagawa ng mga lumad communities, no? Regarding sa kanilang mga anak at sa mga bata. Ngunit hindi namin to ma-promote. Alam niyo kung bakit? Hindi namin to ma-promote pagkatas namin siya i-imprenta. So, ang dami niyan sa bahay. Alam niyo kung bakit? Nung pinromote namin sa social media, may nagsabi, bakit may copyright ba kayo? Permit sa paggamit ng mandaya? Isa po ako copyright advocate. So, natakot kami, no? Kasi yung mandaya ay isang grupo ng mga lumad, no? I think sa Mindanao. So, natakot po kami kaya hindi namin ito ma-promote ng bonggang-bongga.
So ito pa ay e-book ito ng isang grupo ng mga Makata sa True Lira din. Ito po ay isang short story for young adults na dinrawing ko. So yung writer ay from Laguna, kaibigan po namin, tapos ako po yung nag-drawing. Marami po itong pekpek sa loob, as in drawing ng pekpek. So yan po. Kaya ito po sana yung gagamitin namin na pang pera na pang imprenta sa isa pa naming libro na tungkol sa women. Ang problema, nag-flop. Nag-flop, walang bumibili. So, nag-anap pa kami ng pondo for that project, for another project. So, ito naman po ay isang compilation ng short story mula sa Catanduanes, no? At doon din mabibili. At ang writer din ay mula sa Catanduanes, Virac. Ayan po. Ito po ay taga Imus, Cavite. This writer has been writing about Imus, kaya sikat siya as Imus novelist. Yan, si R.M. Topacio Aplaon. Tsaka gwapo to. Gusto ko na mag-divorce dahil sa kanya. Ito rin si punta, kasi di ba taga Bacoor kami, taga Imus lang. Siya nagpunta, my God, naka-short, nag-bike, poise. Isang gwapo. Punta sa bahay namin, no? Nakalimutan ko na may asawa ko. Anyway, so Katakot is by Jude Ortega. Short stories about, ang ganda-ganda nito, no? Ang gaganda ng mga kwento niya. Tungkol siya sa sa mga aswang, yung mga ganon, tiyanak, pero setting niya ay sa Mindanao. So, si Jude Ortega ay naging speaker natin kahapon, no? Sana na-meet niyo siya. Gwapo din to, E.J. Falcon ng Panitikang Pilipino. Ito po from Laguna, stories about Laguna. Si Charmaine Lazar po ay importante kasi Wattpad writer po ito. Wattpad writer, nanalo grand prize no, sa Palangka. Nagulantang yung nagulantang ang mga tao sa Palangka. Isa pa pong, ito po yung latest book ni Almayra Tiburon. Siyempre tungkol pa rin po sa Marawi culture. Yan po yung latest niya libro. Ito po ang isa sa mga ambag ko sa Balangay. Isa po tong thesis ng Bulacan State University student na babae. Tungkol po, sanaysay po ito. Sanaysay, 5 sanaysay tungkol sa kanyang mga babae, sa mga babae sa kanyang buhay, no? Lola, nanay, etc. Best friend, etc. So, tungkol sa kababaihan, Lola Ora. Ay, ito pa po yung iba pang product ng Balangay. Pero ano na po ito? Parang puro tungkol na po ito sa, hindi na po ito tungkol sa komunidad. Puro tungkol ito sa experimentation, no? Experiments. Andito ba yung writer nito? Si Jason. Andito siya kanina eh. Si Jason Fajardo. Dalit? Ay, ito pala. Nagtatabaw sa NCCA. Ito pa, Dagli diagrams, no? Ginamit niya yung diagram para gumawa ng mga narrative. Ito, Ayer Arguelles, Erasure Poetry. Also, Erasure Poetry, Pessoa. At ang kanyang trilogy, Talik, Antares, tas may isa pa po, no, upcoming. So, ayun lang po. So, yan po, would you believe, ito yung mga pinagkakitaan namin. Tignan nyo, wait lang. Hindi yan talik kayo talaga. Pinagkakitaan din namin. Nung ilo-launch yun, sabi namin, gusto nyo ba ng demo? May joke lang. Okay, so ito mga poetry erasure na to, at saka poetry book, sila po yung pinaka-bumibenta sa amin. So parang sila yung taga-pondo ng iba pa naming writing project. Yan. At saka book project. So yun po yung ginagawa ng Balangay. Sinusoli namin sa komunidad yung mga akda nila. At yun ang pinapakonsumo sa community. Okay. So ngayon, pupunta naman po tayo sa... Ay, thank you. Pupunta naman po tayo dun sa Saranggola. Yung Saranggola Blog Award. Ay, nawala. Okay. Saranggola Blog Awards ay, ano po ito? Ito po ay itinatag ng isang former teacher ng Filipino at saka ng Values Education. Mula siya sa PNU. No, nag-aral siya sa PNU. Ang pangalan niya ay si Bernard Umali. Sa ngayon, siya ay nagbebenta ng mga kondo. Isa po siyang broker sa DMCI.
So, yun ang kanyang ginagawa. At sa sobrang dami niya ng pera, ang ginawa niya ay nagbuo siya ng Zaragoza Blog Award. So, paano ko po yan pupuntahan? Sir. Ayan, gusto ko ipakita sa inyo kasi ito po ay live. Live na website where you can access works written in Filipino. Okay? Ito po ay grupo ng mga vloggers. Noong 2008 pa siya nabuo. Okay? 2008 pa po siya nabuo. At hanggang ngayon po, ito po ay ino-organisa pa rin. So, ito po yung Zaragoza Blog Awards. Isa po siyang contest sa wikang Filipino. Tula, maikling kwento, sanaysay, at kwentong pambata. Okay? So, ano po ito? Ang dahilan po kung bakit po binuo ito ni Bernard Umali ay dahil nais niyang madagdagan ang mga akda sa wikang Filipino na pwedeng ma-access sa internet. Kasi naisip niya ang konti-konti, no, ng mga material na pwedeng gamitin ng teacher sa kanyang klase. Konti, no, para sa wikang Filipino. So, ito po yan, pag pumunta po kayo sa sba.ph, ito po yung lalabas. Yan, yung pinakahuli po namin na awarding. Tapos, may kita po ninyo yung mga entries. Ang maaari lang po sumali ay vlogger. So, pagka kinlik nyo yung entry, winning entry man yan o hindi, pag kinlik nyo po, mapupunta po kayo sa blog ng vlogger na yon. At mababasa nyo yung akda niya na nasa wikang Filipinos. Tingnan nga natin itong 8th Street. So, yan po. So, in short, nagkaroon po ng, okay, yan. Ayan po, mababasa ninyo. So, in short, libre pong mababasa, libre po siyang ma-access, at ito ay parang listahan ng mga works sa Filipino. So, ito ay internet publishing. No? So, pwede po siya ma-access. Yung SBA po, ang role ko dito ay assemble ng, last na to. Ang trabaho ko po ay taga-assemble ng judges sa kanilang contest, no? So, nung una po, ako po ay, mga kaibigan lang ang kinukuha po namin na judges kasi nung una ay walang bayad, no? So, kung sino yung pwede at saka yung pwedeng makatulong, ganyan. So, yun po yung una namin ginawa. Tapos, nung nagkaroon na siya ng bayad, ang ginawa ko, mga kaibigan ko pa rin, di ba? Kasi mababayaran mo na di ba? Okay. Pero, eventually, na-realize namin na, sabi ko, dapat pantay kasi, dapat, kung pare-pareho kayo mag-isip, kung magkakaibigan kayo, ay pare-pareho kayo ng taste, at pare-pareho kayo mag-isip. So, mula po noon, ay nagkaroon po kami ng rules na, for example, kailangan may taga-Luzon, may Visayas, may Mindanao. May veteranong writer at mayroong younger writer, no? At higit sa lahat, sa gender, no? So, may babae, may lalaki, hindi siya dominated ng isa lamang na gender. At higit sa lahat, yung kwentong pambata ay may judge na bata. Kasi para sa kanila yon. So, ito, all through the years, ito po yung mga pictures. Wala kami makita 2008, pero, so 2010 nag-start. So, ito po yung community na nabuo. Yan, mga vloggers po. Some of them come home from other countries, no? Tuwing December. Ito po si Bernard Umali. Nung payat pa siya. Taba na siya ngayon. Ayan. So, ito po ang SBA po, o Zaragoza Blog Awards, ay longest running blog award. Yung mga kasabayan po namin, kasi nung panahon na yun, maraming Philippine Blog Awards, ganyan. May mga gano'n, no? Wala na po sila ngayon. At kung meron man pong blog award, ngayon 2018, 2019, recent lang po sila nabuo. So, ayan po. Every December po ito, nakikita-kita. 3rd Saturday of December. Ayan po. So, yung mga winners, yan po. Naging, namin si Sir Ricky Lee, si Sir Efren Abueg, si Ma'am Elinia Mabanglo, yan po ang ilan sa aming mga naging judge. Yan po. Ito po yung trophy. Pero ang problema namin dito, ang challenge namin dito ay, isa lang ang nagpa-fund. Si Bernard lang. So,
Kung may alam po kayo na pwedeng tumulong sa amin, please do. Wala po ako natatanggap for this, no? I do it para sa panitikan, para sa bayan. So, yan. Ayun po. Ayun lang. So, Balangay at Saranggola, yan po ang aming mga komunidad na nabubuo. Para sa panitikan, para sa bayan. Thank you. So maraming salamat po, Ms. Bebang. Marami naman po tayong natutunan about, publishing, communities, tsaka na rin po yung love life ni Ms. Bebang. So yung next speaker is si Princess Malonzo. She represents Haliya Publishing. And, okay. Hello. Good afternoon po at salamat sa pagsama sa amin sa aming discussion today. Hintayin ko lang yung presentation ko. Ayan, so my topic for today, it's about community and opportunity through alternative publishing. And hopefully I can cover, of course, Haliya Publishing, kasi lahat ng mga i-share ko sa inyo ng mga learnings ko so far ay directly linked dun sa experience ko with Haliya, our independent publishing group. And also, I'll be talking about how we build communities and what opportunities we have identified so far. Share ko din yung mga solutions namin dun sa mga challenge at opportunities na yon. And what's next for us? What are we looking forward to? What are we hoping to work on in the future? So, ako po yan, talaga yan yung true self ko. Lagi akong natatabunan ng books. Ako po ang community manager for Haliya Publishing, and community manager actually sa digital age, it just means na you're the one in charge for content creation and managing the online community. So kailangan digital strategies talaga yung focus ko. Kasi doon talaga tayo magpe-play kapag independent tayo. Siyempre, hahanap tayo ng ibang paraan bukod doon sa traditional. So, ayun, maraming pa naman akong i-discuss tungkol dyan later. So, aside from that, ayun, bookseller din ako. So, meron din kami dyan na pwesto sa book fair. And then, nagbablog din ako minsan pagka marami akong time. So, ano nga ba yung Haliya Publishing? So, baka may mga tao dito na hindi pa kami kilala. We are an artist-centric independent comics publishing. So, we focus on graphic novels for now. We take pride also on being artist-centric. So, meaning talagang ang aming main partner, main stakeholder ay ang aming mga artists. Siyempre, sila yung source ng aming stories, ng aming art. At we make sure that they are well taken care of. So, some of our books, just gonna share some of our best-selling comics. So, the first one is Tabi Po Comics, written and drawn by my husband, which is also the co-founder of Haliya Publishing. So, kung si Miss Bebang meron siyang forever sa panitikan, meron kaming forever sa comics. So, di ba? Masaya siya. Masaya maging publisher. So, ayan. Meron din kaming UG. Just to give you an idea of the range of our products, yung Tabi Po, historical fiction siya na horror. It's a retelling of the Pinoy aswang mythology. Very violent, very visceral, sabi nga ng mga nagre-review sa kanya. Ang UG naman is contemporary. It's humor and slice of life comics. Written and drawn by Julian, the viral sensation. Si Ella Arcangel naman, ang favorite naming teenage witch na ito naman urban setting siya na may mga supernatural elements and at the same time meron din siyang mga political commentary na very relevant. So, and of course we have zines. In Haliya kasi we don't just look at the number of pages. We recognize zines and short fiction as
legit literary form. So whatever our artists come up with, whatever they want to share or what they want to create, we're always very supportive of them. So, ayun, so far, 2 years pa lang ang Haliya, sobrang liit pa lang namin. So, ito lang yung mga stuff na parang default siya kung paano ka magsasurvive sa industry na to na natutunan namin. So, una is syempre your partnership. So, there's your stockists. So, yun yung mga retailers, mga bookstores, consignment, again, sa bookstores or boutiques or cafe, patrons, yung mga corporate clients or pwedeng foundation, pwedeng any entity na would like to sponsor you or support you. Also, you need to be active in local events and book fairs. So, like this one, syempre kailangan present ka para talagang makikita mo yung audience mo face-to-face at saka magigain ka din ng bagong audience din and readers. And lastly, syempre yung active media presence, hindi na talaga siya pwedeng mawala ngayon. So, both traditional, meron din kaming mga ilang mentions sa mga traditional newspaper and magazines and also on online news. Pero, syempre, mas okay yung meron ka ring sarili mong social pages para mas makakontrol mo how you position yourself in social media. So yun yung mga default, yun yung parang feeling ko, alam naman ng lahat din ng tao. So what I'll be talking more about today is yung parang secret weapon namin or na-identify namin na talagang special to us at siguro kailangan pa nating i-examine kung ano pa yung mga opportunities for this, and that is about community building. So for us, community is key. So, marami siyang subgroups, pero nag-focus lang muna ako sa tatlo since konti lang yung time. So, una, readers. We have your artists and we have our influencers as well. Next influencer. So, so readers. Gusto ko lang kasing ipakita yung kung nagbe-build ka ng community, you have to have that shift of perspective. So, yes, we're a business. We love making money, but you know, it's important also that you have a heart and you really nurture your community. So, yung shift ng perspective na to, so for example, for readers, yes, they are your buyers, they are your direct consumer, pero they're also your family. So, ito yung mga taong kailangan mong alagaan and you want to provide the best service and the best product to them. You have your artists, so hindi lang sila suppliers, dapat parang hindi mo pwedeng sabihin lang na okay, bigyan mo ko ng kwento na gantong pages, babayaran kita. Kasi it's not always about the money. Parang ang mga artists naman, it's always about their art and you know, you have to nurture their creativity and give them that freedom para mas maging productive sila. And productive artists means productive din yung publishing group mo, and productivity means profitability din. So, business side and creativity side, it works. Also, we have our influencers, and influencers hindi ko sinasabi na mga celebrity influencers or yung mga may 100,000 followers level na. Actually, I'm talking about yung mga influencers na kahit konti lang yung following nila. These are sincere connections, authentic na audience na they really share your passion then for what your product is. So hindi lang sila marketing tools for us. Support group sila kasi sila yung mga talaga nagbabasa. Tapos they have that power na ng word of mouth, and word of mouth is for me it's the most powerful form of marketing. Mostly cost-free siya and mas malakas yung impact. So yun, that's just some of our major groups in terms of our communities. So, hindi ko naman sinasabi din na parang ito yung business model namin. It's just an organic thing na nangyari na natutunan namin over the years. So, we also identified some opportunities or challenges, especially if you're an independent publisher. So, syempre, unang-una na doon yung promotion and visibility. Kasi kung indie publishing ka,
medyo konti lang yung muscle power mo, konti lang yung funds mo. So, challenge talaga yung promotion and visibility. Tsaka syempre, distribution, kasi kung konti lang naman yung stocks mo, kasi limited lang yung nagagawa nyo every batch, challenge din talaga siya. Gender sensitivity, ayun, dami natin natutunan mula sa mga previous speakers na talagang existing siya. It's a problem in our society. So, since nandun ka sa position na nagpa-publish ka ng mga books, tas meron kang power na influensyahan yung mindset ng current generation mo. So, syempre, kailangan mong i-recognize na you have that responsibility to help in improving the gender sensitivity of your audience and your readers. Inclusivity, favorite ko to kasi, yes, pwede tayo mag-focus sa diversity, ganyan. Nagta-champion tayo ng minority, pero sometimes it can be like fake diversity na parang tokenistic lang na, okay, gawa tayo ng all-female something, ganyan. Pero for us kasi, we really focus on content. Tapos, pagka talagang gusto namin yung content at maganda talaga, it doesn't matter kung anong background mo, anong gender mo. If we like you and we love your product or your art and your story, then we'll publish it and we'll distribute it. So, yun yung mga opportunities. And ito naman yung mga solutions namin. Una, yung website, again, syempre, dun talaga tayo mag-i-invest sa power of digital marketing and digital strategies. So, if you'll notice, talagang i-check na lahat ng opportunities and challenges. So, promotion and visibility and distribution, kasi lahat naman, halos lahat, at least may access sa internet, marunong mag-search, ganyan. So, also gender sensitivity and inclusivity, kasi lahat ng pwedeng artists na wala talagang sarili nilang platform, ina-accept namin. So, hindi lang to Haliya publishing titles. As in, in-open namin siya for everyone. So, sa lahat ng klase ng artists, kahit na hindi pa siya sikat or sikat na siya, pwede silang mag-submit ng webcomics dito. So, ano din siya, it also addresses yung mga tao na walang capacity na bumili ng books kasi libre naman siya. Pwede mong basahin yung mga gusto mong basahin. Kung wala ka pang pambili kasi kulang yung baon mo, pwede mong basahin dito. At saka, inclusivity din siya kasi hindi naman lahat tech-savvy. So, we offer our skills and ayun, para tulungan yung iba na damihan, mas maging wider din yung distribution ng works nila. So, that's for haliyapublishing.com. Ito naman, medyo mas obvious solution or mas direct na response for gender sensitivity and inclusivity. Yung kabuanan ay all-female anthology siya. So, syempre, dito talaga sinelebrate namin yung mga female artists natin. Tapos yung bagong buwan, ito yung latest na anthology namin. Hindi siya all-female, pero kasama pa rin si Julian dyan. At saka yung mga main artists namin like si Julius Villanueva at saka si Mervin Malonzo. And for us kasi, yung pag-address sa gender sensitivity and inclusivity, hindi siya nagtatapos sa kung meron ka bang female author na kasama. So, kasama din yung halimbawa, anong klaseng character ba yung ini-illustrate mo or pinoportray mo. So, we see a wide range of female characters here. So, we have our strong female character. We have yung mga young girls na strong din sila. Pero at the same time, we also see vulnerability dun sa mga babaeng fini-feature. So, wide range siya. And hindi siya nagtatapos lang sa parang heteronormative lang na stories. Meron ding LGBT, lahat ng posibleng, hindi man lahat ng posible, pero at least wider range ng portrayal ng isang babae or ng isang lalaki. Hindi siya stereotypical lang. Like, yung mga male characters namin, meron din silang vulnerability, hindi sila parang strong man, portrayal lang. So, yan. We also, nag-organize din kami ng series of talks. So, ito, partnership din to with Ayala Museum, one of our patrons nung hindi pa sila nagsasara. It addresses promotion and visibility kasi ikaw yung lumalapit sa audience mo and we gain more audience
by having these talks and chat with our fan base. Alam mo, ang dami. Tas yun, so inclusivity din siya kasi talagang nag-effort kami, like, ang dami na rin namin napuntahan na locations. Hindi kasing dami nung kina Miss Bebang, pero ayun, nag-effort naman kami, pumunta kami ng Cagayan de Oro, nag-Baguio kami, nag-Cebu kami. Meron din sa San Francisco and New York for a literary festival there. So, ayun. Another website that we have is our online store. So, ang difference ito sa Haliya Publishing. Haliya Publishing kasi is for reading and it's free content. Merv Store naman, ito yung online store talaga namin. So, again, it checks all opportunities or challenges kasi ang online store naman, worldwide, yeah, medyo worldwide kasi pwede naman din kami mag-international shipping. And apparently, hindi lahat ng artists or creators ay experts sa online commerce, sa e-commerce. So, kami, in-offer din namin yung service na yun, pati yung marketing, at saka yung kumbaga, yung audience namin, ipopromote din namin yung work mo sa kanila. At the same time, yung partners namin, ipopromote din nila yung online store namin dun sa audience nila. So, if you imagine, it's a shared audience. So, mas marami kayo, mas stronger lang. Yung, again, that sense of community that you're helping each other. Gender sensitivity and inclusivity kasi again, welcome siya. Welcome lahat. Parang kahit sinong gustong, wala kaming talagang, hindi kami gatekeeper or whatever. Parang kung gusto mo talagang magpa-consign sa amin, welcome ka naman. H Club Box. Favorite ko to kasi baby namin siya. Ang konsepto kasi ng book subscription box, kung hindi kayo familiar, meron kang parang theme every month. So meron kang book of the month na tinatawag, tapos i-include ka ng mga merchandise or art prints or i-curate mo siya according dun sa theme na yun. So inisip ko kung paano namin siya gagawin for Filipinos kasi mas uso siya sa ngayon. Yung sa mga familiar sa mga book boxes. Uso siya international, pero usually yung mga book of the month nila, mga YA fantasy na international authors, ganyan. So talagang medyo challenge din kung paano namin siya i-tweak para mag-cater naman sa Pinoy audience. And happy naman kami nung nakagawa naman kami ng paraan para makagawa din ng something similar. And nasa 6 bucks na yung susunod namin. So, akala namin parang isang beses lang namin siya gagawin, tapos wala na susunod. Pero, ang ganda nung response. Ang ganda nung response ng mga tao. And, it also addresses promotion and visibility and distribution kasi yung mga nabanggit ko na mga partners namin sa online store namin, kasama na rin sila dito. So, hindi lang Haliya Publishing yung may opportunity na mapunta dun sa box na yun. So, kasama lahat. And in terms of yung marketing, kasi may mga, pag bumibili sa amin ng mga influencers sa Instagram or sa kung saan man, may blog sila. So, parang nagkakaroon kami ng marketing material na hindi naman talaga namin technically binayaran, pero since sobrang natuwa sila dun sa product, sila na yung magpo-promote for you. So, that's also our focus, na parang lahat dapat ng klase ng customer masatisfy dun sa ino-offer mo na product sa kanila. So yun, just a few pictures nung community nga na na-build namin. So during events and pictures din ng mga artists na nakakatrabaho namin. We just like to really bring people together. Kasi kung maliit ka lang, independent ka lang, tapos mag-isa ka pa, tapos alam mo yun, parang mas marami kayo, mas malakas kayo. So yun. And makikita mo talaga na happy sila kasi they feel na nasa part sila ng community. And when you say community kasi, diba, parang you have that sense of belonging, like yung H Club Box nga, the name itself, club, parang organization, or somewhere that you can belong to, you can be a part of something, or a group of people that share your passion, which is reading, or art appreciation. So, yun. So, what's next for us? Definitely we'll continue on these things, these strengths, that we have developed. We'll develop on that. We still see more opportunities for distribution, of course.
we're not really closing our doors in providing titles through bookstores, pero kailangan kasi namin maging certain na yung partnership, if ever, sa mga major distributors like that, we have to make sure that they align to our values as well. So, kailangan namin isipin yung mga artists namin, yung mga readers namin, bago kami makipag-work sa ganong klase ng arrangement. And of course, we plan to onboard more artists dun sa either kung may webcomic sila or meron silang gustong i-consign sa amin. Yun, very welcome pa rin kami. Ongoing naman siya. Hindi naman namin kino-close yung aming doors. Sa ngayon, sa Merv Store, we have siguro 20 artists, mga more than 30 titles, and hindi lang comics actually, pati mga merchandise nila, like, mga patches na mga cute stuff, ganyan, mga art prints nila, mga posters, stickers nila. So, yun. So, lahat, hindi lang din comics lang. So, yun. So, what's next? Maybe merchandising din, kasi syempre, yung mga books mo naman, since mahirap siyang ibenta, kailangan mo ng support din. So, pwede siyang i-address ng merchandising, tapos pwede rin siyang i-address ng pag-incentivize ng website, or marami pang mga multimedia stuff na pwedeng gawin, like YouTube or animation. So, yun lang. Kailangan lang talaga ng funds. Pero, pwede naman siyang gawin. Kaya naman siyang gawin. At ang beauty naman ng pagiging indie ay flexible ka. At since maliit lang kayo, kayang-kaya nyo talagang gawin together. At hindi nasa-sacrifice yung mga values nyo as a group. So, yun. So, yun lang. Ang dami-dami pang ideas for the future. So, siguro ang challenge lang talaga is you never run out of ideas and you never stop innovating your product and, you know, just looking for loopholes dun sa sistema, sa traditional. And, ayun, take care of your community kasi your community will also take care of you. So, ayun lang. Thank you. I-promote mo na nandiyan kayo. Yes po. Nandito po kami sa book fair, yung Haliya Publishing, yung mga comics namin nandyan, mga zines, mga art prints, at saka, ayun, hanapin nyo lang yung Bilog na Buwan. Kami yun. Sa kabilang room. Clicker. Thank you. Okay, maraming salamat, Princess. So, for those who just came in, if you have questions, reserve them lang for the Q&A session, which is after the last lecture, which is me. So yun, thank you for coming, and let's begin. So, I was hesitant at first to join the panel. I mean, I proposed the panel because I thought they were just asking for ideas. But I was asked to be the moderator, and it scared me because, you know, I am, beside me are women who have already established themselves in the independent publishing industry. If Miss Princess has only been working with Haliya for 2 years, I've only been in the publishing industry for a year, and but again, I see many young people like in the audience, and hopefully this could encourage others to start their own, you know, publishing efforts as well. So my topic is creating opportunities for young and emerging female creators. Okay, so how did I start? It's funny kasi this is gandang-ganda sa sariling gawa. It's a book, zine, and art fair organized by Gantala Press and CCP Intertextual Division. Of course, si Miss Ray represents Gantala Press and Miss Bebang for CCP Intertextual Division. Tapos nandun din si Miss Princess with Sir Merv for Haliya Publishing. So we were all there, and at first I was just an individual. I brought my zines. It was my very first zine to the event. We didn't have a collective yet, so it was just me and my 2 friends. And how did I get into it? I think it was by accident kasi my coworker, si Berna, yung nasa right, she's the author of DBM. Ano ba yun? It's a Filipino children's book. She invited me. She said ininbitahan siya ni Miss Faye Cura, and she asked me if I wanted to join her. So I said, okay. I have short stories in my computer, and I think I have some sort of structure for a zine.
So that's when I decided I'll make the zine. So the female dilemma. The female dilemma, it took me around a month to conceptualize because I wanted it to be, I wanted it to have structure. I wanted it to say something, not just me, placing my stories in a zine. It's about, of course, the female experience. That's one. It's also a dedication to my mother, and you can say it's, I'd say it's a feminist zine. Sadly, I don't have copies with me now kasi I ran out of copies just recently. But that was how I got into self-publishing. This was last year. This was March 2018. And ayan po, that's an article I wrote for Modern Philippine about the event. And ayun, so since millennial ako, very millennial din yung pictures, all from the internet. So after that, I guess I took a year off. I wanted to do something about it. Kasi after the event, tapos na, diba, nabenta na yung zines. I met sina Miss Bebang, sina Miss Faye. But after that, sabi ko, what now? Parang, what do I do now that I have the experience, now that I have the connections, now that I have the published material? So, me, Jules, and Berna, my two friends dito sa picture, we tried to come up with a collective name. And at first, it was a joke. Kasi idol namin si Zaragoza. So, si Jules, sabi niya, why not make it a pun? Like, Gyoza, Zaragoza. Tapos tawa kami ng tawa. Siguro mga 5 minutes kami tumatawa habang wala pang dumadaang tao sa booth namin. And so we decided, okay, let's just make it that. So there's no deep meaning, Gyoza, Zaragoza. It's just a funny name. But of course, we have an agenda naman kahit patawa lang yung name namin. So this is the logo. So this logo was made by, I know, it's an actual gyoza. Gyoza to na kinain ko eventually. Tapos, ginawa kong transparent, tapos nilagay sa logo ng best friend ko, who is in the audience. So me and my best friend, we handle this collective now. And kung may forever sa, joke lang, she's my best friend. So, so this is Gyoza Zaragoza. This is our logo. You might see it somewhere, and you might find it funny. It's good that you find it funny, at least you'll remember it. The next event that we went to was the second installation of Gandang Ganda sa Sariling Gawa 2. So parang John Wick 2, John Wick 3. So this is the second one. So we joined this time as a collective na. So wala na yung name ko from the poster. It was Gyoza Zaragoza. And my friends were like, so you're part of the event? Nasaan yung name mo? Sabi ko, hanapin mo. Diba mahilig ako sa gyoza. Sabi ko, okay. So hindi sila natawa, but at least, they remembered the name afterwards. So my second zine was Ghosts of My Home. This one was a collection of 3 ghost stories. They're kind of unconventional ghost stories, but some of them, or 2 of them, 2 of them have feminist undertones as well. So, ayun, sa Instagram photo, very millennial talaga yan. May Instagram tags. Around, siguro 4 or 5 of those writers, 5 of those writers have never been published. They've never tried to send their work to any publishing, to any printing press. They've never even made their own zine. So, I guess it was from the heart. I wanted to help them. I said, you're a great writer. And if you want to put out your work, then join us sa event. And, we'll help you with the printing. We'll help you with social media marketing. And so, they joined us and many of their stuff were bought. So you might see those writers also in the future. Sana pag lumaki kami. But so far we're just a really small collective. And after that, this was just this year. This was March 2019 naman. After that, tuloy-tuloy na yung project ideas namin ng best friend ko. We came up with we wanted to make a zine anthology kasi I think during February or March, I was seeing daily news of young children being raped in the provinces. These were like 6 years old to 12 years old. And I said,
why is it like this? Why is it that women are being robbed of their bodies? Because it's their bodies. That's why we conceptualized a zine anthology called My Body is a Revolution. It's an all-female zine. We posted a call for submissions on Facebook, expecting nothing. We thought, since we're a small collective, we'll just probably get 3 submissions, maybe 2 from friends, 1 na medyo swangit. So we expected, we had low expectations. But surprisingly, there were around nearly 20 I think 17 submissions exactly, and we were only looking for 12. Yeah, so we were only looking for 12 submissions, and those 12 female creators, there are there's 1 photographer, there are 3 writers, 3 fiction writers, 3 poets, and many artists. I think around 6. I didn't do the math well. Kung 12 yun, di ko alam. But anyway, they're part of this zine, and we published it, or we released it during the Kumura Book Fair, which was 3 weeks ago daw. Last May. Nakalimutan ko na. June pa lang pala. So last May. So we released it last May. And a lot of people bought it naman, and we gave free zines to the contributors. Kasi syempre, as a small collective, we still don't have money to compensate the artists. So we gave them a zine in exchange for their work. So that's where we released it during Kumura. Yeah, did I mention Kumura? It was an all-female fair. Kasi Kumura usually runs annually din, pero hindi sila all-female until this year. I think they wanted to focus more on female creators, female gamers. Even the people who helped out during the event were all women. So yun. We love Instagram, my generation. So they posted their zines. These are some of the contributors for the zines. They posted that they're part of the zine, and they were happy about it. And I guess that's what you get from it. Na it makes you happy to see these writers or to see these contributors very enthusiastic about their work being published. And yeah, we want to do more of that as a collective. So, okay. So I guess you'd ask me, why self-publishing? I'm a literature graduate. I graduated from De La Salle University, and we were taught that the only way your work could be considered valid for discourse is if you go through an agent, or if you go through a known publisher and you hold a book launch, and then you invite all your professors, all the known writers in the industry. But I realized that's not the case. Given these events that sina Ms. Bebang and Gantala Press organized, you don't need to be part of the elite, I guess, to be considered a writer worth reading. And yeah, self-publishing also kasi comes with a lot of freedom over your work. You have the finances go to you. I mean, yeah, you shell out money for printing, but what you earn goes back to you. Also, you have the rights to your work. Yun lang, hindi pa rin ako masyado marunong the copyright. I have to ask you about that. Yung copyright for your work, di pa ako marunong nun. But you have control over that if you do self-publishing. And there's like a misconception kasi with self-published work na I want to eliminate, I guess, that self-published work is careless or it's ugly, or kasi all they see is paper and staples. But there's a lot of care that goes into self-published work. Like, let's say if you publish a zine, if anyone here publishes zines, you'd know na ikaw sa'yo galing yung stories, sa'yo galing yung Microsoft file. Ikaw gagawa ng Microsoft file, tapos pupunta ka sa printer. Tapos, kung gusto mo ng specific paper, ikaw magpo-provide ng paper. Tapos ikaw magpipick up from the from the publishing shop. Tapos, ikaw din mag-market ng sarili mong work. So there's a lot of care that goes into it, and
it's a gratifying experience, just publishing your own work. Okay, and next is, so why empower the female creator? I think another question is why not? Kasi for the longest time, and yeah, as a literature graduate, it saddens me to say na I don't know many female writers from my 4 years, because I extended. I failed my thesis a few times. But during my 3 years of studying in class, I don't remember, or I can't count in my hands the number, no, nabibilang ko pala sa kamay ko yung mga writers na female. I had this one class, it tackled world literature, world literature. And all of them were male. All of the authors that we discussed in class were male. And yeah, it makes you wonder why. Parang it's impossible na there were no female writers during that time who were worthy of discourse. So also kasi female work is still considered niche. In fact, kunyari, periods. I have a friend. She studied malikayang pagsusulat in UP. One of her classmates discussed periods during their workshop. And then one man stood up and said, I don't want to talk about this. It makes me uncomfortable. Too much information. But then one guy had a story about war, killing. One guy had a story about sex. But periods is too much information. So I guess it's important that we empower the female creator because our story or the female experience is a valid subject. It's not too much information. It's not taboo. It's not something to be shy about. And yun. There was also another example is there's a writer, her name is Catherine Nichols. I think she's from the States. She sent her novel to 50 agents under her name, so under Catherine Nichols. And then 50 the same novel to 50 agents under a man's name. So of course, I mean you can guess what happened. Only 2 people responded to her manuscript under her name, and 17 people responded to the same novel under a man's name. So, those kinds of instances in the publishing industry is still bothersome, which is why we're making efforts to empower the female creator. And then, future plans. So, Gyoza Zaragoza isn't just a collective. There's like an umbrella above it. My best friend and I are working on a bigger platform, somewhat the same, similar to Miss Princess's platform for Haliya Publishing. It's a website that will hopefully, hindi naman siya gender exclusive lang din. Anyone can submit to us. But we want to prioritize syempre female creators. We want to give them control over their art, over the price of their art, over whether or not they want to sell it, whether or not they want to put it on a digital platform, or they want us to help them with the printing. So it's still in the works, but hopefully stories like these or efforts like these could inspire others not only in the room but also people who are watching the video over Facebook. Hopefully you could also, don't let anyone tell you na just because you're not being recognized by elite, like the elite, the literary elite, doesn't mean you can't publish your work. It's very possible. And yeah, so that's it for our discussion. Shall we go? Thank you. Q&A. Okay, so we'll welcome questions now. The floor is open for questions. Yeah. Okay. Hello po. Bilang proseso po ng pag-empower ang pagsusulat or paglikha po ng sining sa mga kababaihan, sana po sa ating bansa, sa ating nasyon,
May paraan po ba kayo para ma-assess yung impact ng ginagawa niyo pong capacity building sa pamamaraan ng panitikan at paglikha ng sining sa mga communities na pinupuntahan po ninyo at after publishing yung mga works na authored or co-authored po nila, other than yung pag-sales or ng-reviews at social media likes, may iba pa po ba kayong impact assessment na ginagawa or monitoring after po ng paggawa or paglikha ng art output? Maraming salamat. Wala dyan. Siguro wala specifically yung parang walang feasibility study, walang specific na tool to measure it. Pero siguro yung example kanina na from a fundraising and information drive na kabuo kami ng chapbook and eventually nagkaroon siya ng volume 2 na authored na. The chapbook was about Marawi Siege, tas yung second naging editor na ay from Maranao, tas eventually naging cookbook, tapos eventually more books about food and protest. Tapos siguro dapat din naming pag-isipan yon yung impact. Pero some of our projects, katulad nung Lupang Ramos, yung Mamumuo about written by banana plantation workers, yung community, yung specifically yung Lupang Ramos, yung community yung humingi ng tulong, no? Na parang kailangan nila ng propaganda material para yung communities nearby, no, malinawan dun sa legal na pakikipaglaban nila sa lupa at yun. So siguro parang bilang organic at integral siya na material sa laban, no, specifically nga yung sa Lupang Ramos, sa laban ng mga farmers. Siguro in time makikita namin kung ano yung effect. Pero parang for now, as long as parang integral siya dun sa struggle nung community, enough yun muna para sa amin. Hirap ng tanong mo. Okay, kasi ganito yan. Parang ang tinatanong mo ay, ano yung impact ng libro sa tao? Parang ganun. So, sa Balangay, ano siya, no? How do you measure, paano pag nai-inspire yung iba na bahagi ng komunidad to create their own stories? Hindi ba pwedeng sapat na yon bilang metro o sukatan? No? Kaya lang, how do we measure inspiration, no? So, paano natin masasabi na bumabangon halimbawa, bumabangon yung isang writer na taga Catanduanes mula nung lumabas yung libro na Pera Bisita, para magsulat siya ng mga stories tungkol sa Catanduanes, gano'n, no? So, matagumpay na ba yung publisher pagka gano'n? So, gano'n, no? Mahirap siya talagang sukatin. Ang mga ginagawa natin para sa sining at saka sa kultura ay napakahirap sukatin. Isang halimbawa niyan ay di ba nagtatrabaho ako sa gobyerno, meron kaming tinatawag na ISO, yung yung ISO certification ng third party para masabi na meron kang systems in place sa iyong government agency o sa isang institution o sa isang company, no? Tapos isa sa mga tinatanong sa amin ay itong question mo. So paano mo mami-measure yung impact ng project mo? Yun yung tanong sa amin. So sabi ko, paano nga po ba? Halimbawa ang libro po, yung isa po sa produkto ng division namin, ang libro po ay mas mahaba pa yung buhay sa atin. Hindi ba? So, hindi pwede po bang sabihin na immeasurable? Kasi posible na patay na tayong lahat, nagiba na yung CCP, pero
may impact pa rin yung panitikan na nasa loob ng libro na pinublish ng CCP or ng kahit na sino. 'Di ba? So isa yan sa mga tanong, no, paano mo i-measure ang mga gawain o produktong artistiko at saka pangkultura. So, hanggang ngayon, alam niyo po, wala po kung sagot diyan do sa ISO namin. Sorry, I think it's hindi siya measurable. Yung impact nung panitikan lalo na. One last question po. To answer lang her question, kasi napag-usapan nga namin ni Ms. Reyna, I guess yung impact makita din sa pagdami ng organizations. Like, I know you're from Mako, I admire your work, which is why ito yung impact nun, dumadami yung independent publishers. Ako galing, hindi naman sa pinanganak niyo ako, pero parang gano'n na rin. Parang galing sa organization nila, yung organization namin, you will inspire others as well. So, I think doon makikita yung impact. In terms of measurement, kasi syempre nakikita mo yung tao, nakikita mo yung art. So, if you want to measure it, I guess that's where you can look at na dumadami tayo, yung mga female creators or kahit the groups themselves. So, thank you. Ayun, nasabi na nila lahat. Agree naman ako doon. Lalo na kami, ang Haliya ay napaka-baby pa, 2 years pa lang, at learning process pa rin sa amin palagi kung paano mas magiging socially conscious or relevant sa mga gawa namin. Kasi nga, meron kaming responsibility bilang meron kaming access sa mga minds ng mga readers namin. So, sa ngayon, happy kami basta merong masayang bumibili at bumabalik sa amin kasi pwede ka naman bumili tapos okay na, tapos na magre-review ka sa Goodreads, rating mo 3-star, 4-star, 5-star. Pero sa amin kasi hindi nagtatapos sa ganun eh. Parang meron kaming personal na connection. Pag nagkita kami ulit, para kaming mga friends, para kaming family reunion, ganun. So sa ngayon, happy pa lang kami sa ganun. Pero maraming salamat kasi yan yung isa sa mga bagay na kailangan naming i-take note din para sa improvement na rin syempre ng aming publishing group. Speaking of impacts, gandang sagutan niyo yung feedback form na bibigay sa inyo. Sagutan niyo yan kasi isa yan sa mga tool, no, kung ano ang impact ng mga gathering tulad nito. No, yung mga literary gathering na tulad nito. Halimbawa, yung sa GGSSG, yung gandang-ganda sa sariling gawa na book fair by women creators. So, may mga feedback form din yon at ito pala, no, may mga na-inspire pala sa mga ganong uri ng gathering ng kababaihan. Yung question ko, very practical concerns for those who'd like to go into self-publishing eventually. So, merong isang malaking magazine publisher na nag-shift na sa digital, but nung active sila sa magazine publishing, pagka break-even lang yung magazine, sinasara na nila. Kasi, ang concern nila, syempre, to be sustainable, is kailangan kumita. So, in your case, curious ako, how do you get funding? Kasi, like, two of you, husband and wife, business, diba? So, I'm sure, may natabi ba kayong savings? Meron ba kayong angel, angel entrepreneur na nagpa-fund? And second, storage. How do you, di ba, paano nyo tinatabi? Saan nyo nilalagay? Meron ba kayong bodega sa bahay or something? Yun. And siguro, distribution if you still have. Thank you po for the question. Kasi napag-usapan nga po namin to sa group chat. May Facebook group chat po kasi kami before we started the panel. So ako po muna. I'm sure many of us have their own say on money. Money is, I don't know why, but money is a sensitive topic when it comes to art. And I think it shouldn't. Kasi, it takes money to publish your art. It takes money to distribute it to readers. And ako mismo, if you're asking me personally, I get my money from my job because I have a day job, and at the same time, I do this on the side lang. I do self-publishing on the side when I have free time.
So what I save, I guess, from my job is the money that I put into the organization, which is why we can't afford that much to, compensate the creators that we, or the contributors for our zine. So, in terms of storage naman, yun din po. Kung self-publishing, self-storage din. Kung nasa kwarto ba or sa bodega, kung may bodega sa house. Pero I'm sure yung iba, yung in bulk, may storage po ba kayo, Miss Princess? Kami may storage kami sa BGC. Biro lang. Sa pera, okay. Ito yung husband ko masyadong lutang sa lupa yun eh. Lutang sa lupa, no. Kung masyado siyang ano nga tawag dito, idealistic, no. Para sa bayan lagi. Actually yung wedding ring po namin ang nakasulat, ang nakaukit. Yung sa akin para sa panitikan, nakaukit sa loob. Yung sa kanya para sa bayan. Ayan. So mas idealistic siya kaysa. Okay, anyway, katulad po nung pinakita ko sa inyo, may mga libro na talagang hindi kami kumikita. Pero may mga libro na kumikita. Yung pinakita ko sa inyo yung bold. Yung porn, hindi, joke lang. Poetry po yun. Yung cover lang yung bold. Kailangan mo ang pambenta eh. So maglagay kang hubad na tao doon. Biro lang, no? Pero yun po. So, fortunately, may mga libro kami na bumibenta ng higit sa break-even. So, yun ang pinangbabayad namin doon sa iba pang libro. And hindi po siya sapat para makabuhay ng pamilya. Kami po ay, meron po akong 3 anak. At yung full-time job ko po, it helps the balangay. Kasi yun po yung doon kami kukuha minsan ng pang-imprint, ganyan. Nag-stock market din ako. Okay, so buti na lang inaral ko to even before kami ikasal, no? So medyo marunong na ako ngayon. So pinapaikot namin yung pera namin doon. Wala kaming savings. Lahat ng pera nasa stock market. So, ang isa pang nakakatulong sa amin ay siya po yung gumagawa ng layout and design and book cover design. Ako po, tumutulong po ako sa editing, sa proofreading. So, yung manpower po ay in-house. Kapag kumukuha po kami ng artist, for example, dun sa mga, halimbawa yung Talik, Antares, saka yung Pessoa, meron pong artist ng cover design yon, binabayaran po namin, lumalaki yung cost ng libro. No? So, yun, mga ibang sana pupunta yung pera sa publishing. Yan. Ay, storage po sa loob po ng bahay namin sa Bacoor. Di ba binabaha yun? Yun yung inaapakan namin para hindi kami mabasa. Okay. Ayun, usapang pera. What's pera? Wala kasi kami joke. Hindi. Syempre, una, kailangan mo talaga ng funds. So, kung gagawa ka ng product, kailangan mo expect na merong time talaga para sa ROI, sa return of investment. Kailangan mo maging patient. Sa industry na to, kailangan mo maging patient talaga at maniwala sa product mo. Kasi pagka naniwala ka sa product mo at i-market mo siya sa audience mo, maniniwala sila sa'yo at bibilhan nila yung product mo. So, ayun, kailangan mong kunin yung balance between your passion and your business sense. Mahirap siyang gawin, napakahirap niyang gawin. Kung meron kaming manual, share na namin sa lahat. Pero ano pa rin siya, pinoproseso pa rin namin lahat ng mga natututunan namin habang ginagawa namin to. And eventually, yes, we will share kung ano yung mga best practices namin. Pero sa ngayon kasi, hindi pa kami ready. Pero oo, relatively successful talaga ang Haliya. Ako personally, meron akong corporate job dati, 10 taon akong nagpapaalipin. Pero ngayon, talagang ito na yung focus ko, na sa bahay lang ako. Kaya ako nakaka-focus dun sa community management namin, sa mga digital strategies namin. At the same time, nag-aalaga ako ng bata, nung anak ko, may isa kaming anak. At mahirap siya. Every day is a struggle. Parang challenge talaga yung kung paano ka makakapag-provide. Pero since love mo yung ginagawa mo, it's worth it. And hindi kami magsisinungaling na sasabihin namin lahat ng aming resources ay nakuha lang namin sa Haliya. Hindi rin, kasi nagtatrabaho din yung isa naming business partner at nagtatrabaho din si Mervin, yung asawa ko.
tumatanggap din siya ng mga racket. Pero at least, yun nga, we're an independent publishing group. Mas meron kaming control, mas napipili namin kung ano yung pagpapayagan naming i-employ kami. So, same pa rin siya. Parang same na nature of work. So, about publishing pa rin or book-related pa rin, mga ganun. So, Last na, sorry. Thank you, Prin. Dagdag ko lang, no, ang isa sa sikreto siguro kung bakit tumagal din yung balangay, since ano po kami, 2010 or 11. Isa po sa sikreto ay we stayed small. So alam namin na ito lang yung kaya namin imprenta hanggat wala pang pera, hindi mo na mag-iimprenta kahit nandyan at ready na yung manuscript, ganyan. So, ang isa sa namin partner ay ang Central Books. Yan, represented ni na Hazel Sadian, tsaka ni Miss Elaine Royo and si Ma'am yan. Central Books, they allow the self-publishers and the individuals who would like to print sa napakakonting bilang ng libro, no? So as low as 100 copies. So tumatanggap sila ng mga ganun. So malaking tulong nun sa mga independent at small press tulad ng Balangay. Ngunit meron din na printing company na tumatanggap ng isang kopya. No? They will turn your manuscript into a book. Ganon. So we have tried that as well. No? So may mga ganon secret ang mga small press tulad namin. Yun po. That ends our session. Thank you to our speakers, Princess Malonzo, Ms. Bebang C, Gantala Press, and Katrina Tankeh.